Mga aktibidad para sa agaw na Pangasinan at Pistay Dayat. Kasado na po. Magkibalita tayo live kay Alfie Tulagan. Alfie? Yes, CJ, pista official nga sa Abril 5 Martes yun dahil sa pagdiriwang ng agaw na Pangasinan at magiging sentro nga ang pagpapakita ng kultura ng ating probinsya sa naturang araw. Kasado na ang mga aktibidad para sa pagdiriwang ng ika-436 na agaw na Pangasinan sa 5 ng Abril. Susundan agad dito ng pagdiriwang ng Pistay Dayat sa ikatlong linggo ng buwan. Ayon sa Special Events Head ng Pangasinan Tourism, nakasentro sa preserbasyon ng kultura ang pagdiriwang. We are really preserving our cultural heritage para naman sa mga susunod na generation, yung mga younger generation, meron pa silang makita at magisnan. Papasinayaan din ang Pangasinan Historical and Cultural Commission Office kung saan mag-oopisina rin ang itatayong Center for Pangasinan Studies. Magiging mas maikli pero makabuluhan naman ang pagdiriwang ng Pistay Dayat. And of course, nandyan pa rin yung ating mga kultura na ating preserve. Nandyan pa rin yung mga activities natin like Limgas na Pangasinan, yung Bangka Parada na nagbibigay tayo ng Thanksgiving sa ating mga kailugan. Samantala, sa ikatlong diretsong taon, nasungkit ng Pangasinan ang cleanest, safest at greenest province sa buong Region 1. Pagkilala ito ng Regional Development Council. Kontento na po at kung mayroon pa po silang pwedeng idagdag, kaya mas maganda siguro madagdagan pa. CJ, sa Abril 5 naman ng hapon ay magkakaroon ng Dayaw Folk Dance Competition at sa bandang gabi naman ay magkakaroon ng Dayaw Pangasinan Cultural Night at Grand Ball sa May Season Auditorium. Minabuti rin ng special events ngayon ng Tourism Office yung mas maikling selebrasyon ng Pistay Dayat para nga hindi na rin makasabay dito sa kabisihan ng election period. At sa pagdiriwang nga rin naman ng Pistay Dayat, magiging abala pa rin itong ating mga coastal areas kabilang na dyan itong Lingayen Beach na talagang dudumugin pa rin ng ating mga Pangasinense. CJ? Maraming salamat, Alfie Tulagan.